Good setup with the hook. Papasok and down goes. Bagsak po ang kalabang Hapon. And that is napakagandang performance po ni Kenneth Llover. Matapos dinurog ni Pinoy undefeated prospect Kenneth Llover ang kalabang Hapon na si Tulio De Canarudo sa loob lang ng unang round sa mismong baluarte nito sa bansang Japan noong nakaraang taon lang, ay tila gustong bumawi nitong mga Hapon, inimbetahan ulit si Llover na lumaban sa Japan, at sa pagkakataon ito, ay ang veterano na sa bakbakan ang iniharap kay kabayan. Ito ay si former IBF Pan Pacific at former OPBF Bantamweight Champion Keita Kurihara. Mas matangkad ito kay Llover, at hamak na mas veterano ito sa Santokan. May record itong 19 wins, 8 losses at 16 dito tinapos via knockout. Habang 13 wins, 0 loss at 8 via knockout naman ang Pinoy. 5 Pinoy boxer na ang nilapan nitong si Kurihara, kaya di talaga ito basta-bastang kalaban. Ang tanong dito ay, kakayanin kaya ni Kurihara ang galing at lakas nitong undefeated Pinoy prospect Kenneth Llover alias Loverboy? Bago ang laban ay balikan muna natin ang huling laban nila at suriin natin kung sino ba talaga ang pinakamalakas sa kanila sa ibabaw ng lona. In the blue corner, black trunks for Tulio Llover and his trade pay scheduled for 12 OBBF Bantam. Llover now takes center of the ring, opens up with a jab. Good straight to the face of Tulio. Definitely got his attention. Good opening sequence to para kay Llover. Para rin hindi makasetup yung kalaban niya from Japan. That is a jab and a straight from Llover. Good setup with the hook. Papasok and down goes Tulio in the very first round, ladies and gentlemen. Bagsak po ang kalabang Hapon. And that is it, Llover. Sa Japan, mga kaibigan. And just when you thought na maraming mga Hapon ang tumatalo sa mga Pilipinong fighter, eto ngayon si Kenneth Llover bumawi para sa Pilipinas. Uuwi po na may belt si Kenneth Llover. Dala-dala niya po ang OBBF Bantamweight title. As we watch this beautiful sequence, maganda yung umpisa ni Kenneth. Tapos napapansin niya hand left. Tapos pinasok niya ng isang hook. Tapos pasok. Everything down the center line. Quick work by the Filipino fighter from General Trias, Cavite. Kenneth Llover wins.
knockout yan. Yan. Yun. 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 Nice counter. Eighty seconds. Yun. 10 seconds. Yun. Yun. たち杉山敏夫青コーナー栗原啓太 Wala na, yun nga. Yun na nga nangyari.